hilot din siya. May mo na akong kuwan sa una, skrito. Ano yun? Skrito rin ako sa una. Nagka nating chicks na daan eh. Ay, matuko pa magkaginana. Uy, nausang tao. Ingan nini. Kuwan ka nini. Patang na naman gamay. Iba chicks na kangi. Tulo niya ako ba? Ay, sabi. Wala nga, ani. Uy, salok na yung lahat na ninyo. Kabayo. Kabayo ka nung ka. Yan ang hang. Kaya hang. Kuha niya. Ay, kanang imo na lang kanyaan. Imo na lang ni... Kita to. Ito ba? Imo itong classmate? Ang ako sabi. Hindi naman yung sabi. Hindi na ako sabi. Hindi na ako sabi. Kau cuma yang sabi. Hindi ko daw. Hindi na yung gawin mo na. Ha? Hindi yung gawin mo na.